yung tarong. Ano ito to bilyadero, man? Mga pumuko. Tunggal. Ayan mga kabayan, night timing na natin. Okay na sila at ito sakto na. Ayan yung pinaglalagyan ng bolt. Pati sa kabila. Ayan. Dahil walang timing dito, gagawa tayo ng marking. Ngayon wala pa tayong nagawang marking, so wag nyo munang galawin itong crankshaft. Baklasin ito itong timing chain. Pagkatapos baklasin din itong sa baba. Ayan. At saka tayo mag marking para siguradong magkakatapat talaga. So ngayon, dahil natanggal ito, magpapalit tayo ng bagong ganito. Ayan mga kabayan, kung makita nyo, ayan yung gasgas. Kaya siya knocking dahil dito. So ito yung piston number 1. Ayan yung makinis, walang problema. Ayan, pati dito. Pero itong piston number 1, ayan, may gasgas talaga siya. So talagang siguradong hindi fuel knock, kung hindi sa piston talaga. Ayan, napakakinis ng piston number 3 liner. So sa 4 ganun din, makinis din. Okay, so ayan, siguradong piston number 1 ang problema. Okay, so baklasin natin. Ayan, ikutin natin ang makina. Ayan, napakalaki talaga ng gasgas niya. Pati dyan sa kabila. Ayan. So dito naman sa piston number 4, ayan, napakakintab pa. Pati dito sa kabila. Ayan. So ngayon, titingnan natin ang crankshaft kung hindi ba siya masyadong na-damage. Ayan. So yung bearing, okay pa naman siya. Walang problema. Okay, bossing, ilabas natin to, bossing. Sige, sige.
sige pa. Sige pa ng sige. Ayun. Opya. Okay, ngayon, tingnan natin. Tingnan natin. Ayan. Talagang malaki yung damage ng piston. Punasan natin. Okay lang, okay lang. Ayan. Ay, sa ibaba natin ilagay. Ayan. Ito ay napakalaki na ng gasgas. Pati sa kabila. Ayan. Okay, so dapat pa nating pagbutihin ang paghahanap kung bakit ito nagkaganito. Dahil okay naman yung bearing niya. Ito, ayan, walang gasgas yung conrad bearing niya. Pero bakit siya nagkakaganito? Ayan. So dahil wala tayong nakita na dahilan kung bakit nagasgas yung piston, ito at saka yung liner. So yun na lang yung last. I-check natin yung oil jet. Ayan, baka barado or hindi na gumagana kaya nagkaroon ng gasgas. Pangalawa, itong oil pump, ito kung maaari palitan natin to para sigurado tayo. So ngayon iisipin natin kung bakit nagkaroon ng gasgas ang liner at saka piston. Pwedeng ang dahilan ng pagkakagasgas ng piston na yan ay dahil sa overheat. Mga kabayan, hanggang dito na lang, at ang susunod na gagawin natin ay lilinisin natin lahat ng pyesa na to. At itong block ay dadalhin sa machine shop para palitan ng liner. Okay mga kabayan, hanggang dito na lang. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko. At abangan nyo lang ang part 3 at maglilinis tayo ng pyesa. Okay, so bye bye.